Apa. Sa ulo ng mga nagbabagang balita. SUV sa Pangasinan nagliyab. Mga proyekto ng DPWH tinawag na consistently substandard ni Baguio Mayor Magalong. Kaso ng COVID-19 sa Cordillera lalo pang tumaas. Probinsya ng Benguet nakitaan ng iodine deficiency. Legal na paraan para palitan ang iyong pangalan ihahatid ng ikaw at ang batas. At kahilingan ng ina, natupad ng top-notchers sa May 2023 licensure examination para sa mga dentista. Magandang hapon, Northern Luzon. Narito na ang mga bago at may init na mga balita. Muling pinuna ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong ang DPWH car at isinaad nito na consistently substandard ang mga proyekto ng ahensya. Ito'y kaugnay pa rin sa pagbagsak ng slope protection sa Cannon Road. Narito ang update sa report. Sana itong mga ahensya tulad ng DPWH, ayusin nyo naman yung trabaho nyo. Nakakalungkot lang talagang napaka-consistent nyo. Consistently substandard ang mga trabaho nyo. Ito ang pahayag ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong patungkol sa mga proyekto ng DPWH. Isang malaking halimbawa raw ang kasalukuyang sitwasyon ng Cannon Road. Marami ang bumatikos sa kanya nang una niyang sitahin ang ahensya sa isang Facebook post. Komento ng netizens, hindi niya raw jurisdiksyon ang Tuba Benguet. Alam mo, napaka-importante ang Cannon dahil kung lahat ng sasakyan ang dadaanan Marcos Highway, nako Diyos ko, napaka-inconvenient.
sa ating mga turista, sa ating mga residente. Paul. Pakialaman, dapat, maski na hindi pa namin jurisdiction, karapatan namin. Lahat, dapat makialam tayo lahat. Otherwise, papabayaan na lang ba natin na ganyan-ganyan na lang nangyayari? May 16 pansamantalang binuksan ang isang lane ng kalsada para sa mga residente, ilang ahensya at mga bisitang dadalo sa graduation day ng PMA. Ayon sa alkalde, hindi sana ito mangyayari kung pinag-aralang maayos ang proyekto. Katulad yun, nangyari sa Quezon, walang maayos na pag-aaral. Walang maayos na slope, stability analysis, yung mga ganun, para at least maayos sana yung kanilang design. Parang kumbaga-baga na lang, ganun-ganun lang. That is a very strong message. When will you ever stop? Payag naman ni City Administrator Engineer Bonifacio de la Peña, dating Dean ng School of Engineering and Architecture ng isang sikat na universidad sa Baguio, may maliraw sa ginawang excavation. Well, nagkataon kasi that's my line, no? You don't do vertical excavation like that. Hindi ko sinisisi yung contractor dito kasi the contractor is just following what is in the bill of quantities, no? At saka yung program of work. Pero yung ikakat mo, there is a way of cutting any kind of soil mass, no? Vertical man yan or maging. But the safest is 45 degrees, no? You maintain a 45-degree angle. Pero kung hindi magagawa yun, vertical cut, you have to have a temporary slope protection. Yun ang wala. Dagdag pa niya, ang paglalagay ng temporary slope protection ang isa raw sa mga requirements ng excavation. Pero bakit kapag proyekto na raw ng pamahalaan ay walang inilalagay na temporary slope protection? Hindi raw contractor kundi mga designers na nag-iimplementa ng proyekto ang dapat sisihin. And you know, you just don't implement something like that. It will really collapse. Nakita nyo ba doon sa may pagbaba nyo ng Lion's Head? Yung pakurba doon, natabunan na nga yung retaining wall doon. Wala na eh. Kasi bundok yung pinoprotektahan mo. Can you imagine, you are doing a retaining wall like this, you're protecting a mountain that high? Oh my God. Nauna nang tumangging magbigay ng pahayag ang DPWH sa unang naging komento ni Mayor Benjamin Magalong. Sinusubukan pa rin ng news team na kunin ang kanilang pahayag sa panibagong komento sa ahensya at sa proyekto. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Dalawang linggo nang tumataas ang kaso ng COVID-19 sa Cordillera ayon sa DOH. Mandatory na pagsusuot ng face mask sa loob ng mga gusali muling ipinatupad. Magbabalita Linet Iris Pai. Natatakot mahawa ng COVID-19 si Marisol, kaya palagi itong nagsusot ng face mask. Anya, namatay sa COVID-19 ang kanyang pamangkin noong 2021. Gusto ko araw-araw naka-face mask din, gawang kwan yung mga kwan daw kasakit. Kasi kumakapit sa damit, kumakapit sa kwan, sa hangin daw. Hindi rin nakaliligtaan ni Remy magsuot ng face mask. Ayaw niya na daw maulit ang sitwasyon noong kasagsagan ng mga lockdowns. Mas maganda kaysa yung mag-lockdown na naman. At least yun, safe tayong lahat. Kasi ngayon, ano na ng mga sipon-sipon, tag-ulan. Pero si Isaam, hindi raw naniniwala sa COVID-19. Gusto ko lang sanang walang face mask with a face mask kasi di naman po delikado yung COVID eh. Sa monitoring ng Department of Health Cordillera, napansin ang pagtaas ng kaso ng COVID-19 nitong huling 2 linggo sa rehiyon. Sa datos, aabot na sa 265 ang bilang ng aktibong kaso sa rehiyon. Sa Baguio City, ipinatupad ang Executive Order No. 63 Series of 2023 o ang mandatoryo na pagsusuot ng face mask sa indoor spaces. Kasi sa kasalukuyan, pinapaubayan natin sa mga lokal na gobyerno kung ano ang nararapat. Kasi meron din naman silang mga eksperto na nag-a-advise sa kanila. At meron din naman silang basihan. Kaya yung sinasabi natin na kautusan ng ating minamahal na Mayor Benji Magalong, ay suportado naman yun ng kagawaran ng kalusugan. Kasi may basis kita naman natin nga na nag-i-increase yung kaso. Ilan sa nakikitang dahilan ng pagtaas ng kaso ay ang pagluwag sa mga restriction at ang iba't ibang variants.
Unang-una meron kasi tayong mga variants, no, mga bagong variants na posible na 'yon ang talaga ang nagdudulot ng pag-increase ng cases. Hindi lang dito sa Cordillera kundi sa buong Pilipinas, particularly in NCR. At dito nga sa ating lugar, lahat naman ng mga dapat nating examinin kung anong variant 'yon, pinapadala natin 'yon sa Manila. Kaya lang medyo may delays nga yung resulta, kaya hindi pa natin masabi na ang increase na ito ay dahil sa variants. Maliban sa mga indoor spaces, kinakailangan din ang pagsusuot ng face mask sa loob ng mga pampublikong sasakyan. Kaya balik muli ang mga pulis sa pagpapaalala sa publiko ng mga health protocol. Siyempre, kailangan natin sa ating mga kababayan na makinig sa lahat ng mga otoridad, sundin ang mga information na binibigay nila. Tiniyak naman ng DOH na sapat pa ang mga kama sa mga pagamutan at isolation facility sa panibagong pagsipa ng mga kaso. Lynette Iris Paed para sa Luzon Headlines. Nakitaan rin ng Department of Health ng pagtaas ang bilang ng mga nagkakaroon ng ubo at sipon sa Cordillera. Pabago-bagong panahon itinuturong dahilan. Magbabalik sa report, Lynette Iris Paed. Laging puyat sa pagtatrabaho ang virtual assistant na si Joyce. Kaya kung sasapit ang tag-ulan, madali siyang magkasakit. Konting ubo, pero I make it sure na pag ganun na yung nararamdaman ko, more on warm water, tapos make sure na mag-vitamins, healthy na pagkain din, magulay kasi ako na tao. So, talagang careful din sa kinakain. Tapos, nagtatake din ako ng supplement, Usana, yung tinitake. Kaya kung minsan, nag-iingat na lang siya. Salamat din. Grabe kayo. Tips siguro, especially dito tayo sa Baguio, yung weather. Kailangan pag lumalabas ka, may jacket ka. Para pag mainit, pwede mong tanggalin. Pag malamig, isuot mo siya. Tapos, be careful din sa mga kinakain natin kasi lalo na sa panahon ngayon, iba na din talaga yung mga pagkain. Sa ngayon kasi, nakararanas ang lungsod ng maulang panahon. Ang ating weather system, yung southwesterly surface wind flow. So pag may ganyan tayong mga nakikita na, no? So malapit na ito sa mga habagat, ano? Ito yung mga indicator kasi na malapit na magkakaroon tayo ng mga rainy season and of course the activation of the southwest monsoon. Dahil dito, tumaas ang bilang ng mga nagkakasipon base sa datos ng DOH Cordillera. We have a 25% increase of ILI cases this year as compared to same period last year. If this is actually attributed to the erratic temperature or weather that we have, yes, no, pwede po natin siyang i-attribute on that part. Mula kasi sa 1,208 na kaso ng influenza-like illnesses noong nakaraang taon, pumalo na ito ngayon sa 1,462. Karamihan sa mga ito ay mga batang edad 10 pababa. Pero ayon sa isang nutritionist, maaaring maiwasan ito sa pamamagitan ng pagpapalakas ng resistensya ng katawan. Isa na dito ang pagkain ng masustansyang pagkain. Immune system kailangan talaga natin palakasin. So, most kasi pagka-immune system yung nasa utak natin is automatic alam natin citrus fruits. Ano mga to? Yung mga oranges, mga lemons, ganun. And then we include dito yung luya or yung ginger kasi ang taas nung immune boosting properties nito. So, it alleviates yung ating common colds. Mahalaga rin daw ang pag-eehersisyo. Healthy lifestyle. Ano yung healthy lifestyle natin? Yung eat yung nutrient-dense foods, yung sinabi ko kanina, include natin for daily foods natin. And then, stay hydrated. Yung tubig na yan, tumutulong to transport yung mga sustansya sa katawan natin. And then, it flushes yung toxins sa katawan natin. And then, get enough sleep. Aim for, mabait ako, 7 to 8 hours na lang. Huwag na lang 7 to 9 hours. So, aim for 7 to 8 hours sleep. Makatutulong din ang pagpapanatili ng proper hygiene, pag-iwas sa bisyo at stress. Lynette Iris Paed para sa Luzon Headlines. Patok naman sa mga pet lovers ang iba't ibang breed ng mga aso.
Kung paano nga ba napaparami at kumikita ang mga dog breeders, alamin sa kwento ni Lynette Iris Pine. Tatlong buwan pa lamang ang alaga ni Shaina na si Macdo, na isang mixed breed ng Shih Tzu at Beagle. Pag umabot na ito ng 6 na buwan, handa na daw ito para ipabulog. Yes, kaya kumuha ako ng lalaki para i-ano ko sa babae na, pero mas matanda na kasi yung isa. Kaya ito na lang hinihintay ko para sa para i-breed namin. Ang kada tuta kasi ng mixed breed na Shih Tzu, nagkakahalaga ng 8,000 hanggang 12,000 piso. Kung magkataon, malaking tulong ito sa pantustos niya sa pag-aaral. Mahirap kasing maraming maalaga ang aso kasi estudyante rin ako. Kaya mahirap pag maraming aso na naiiwan. Katuwang niya sa pag-aalaga ng aso ang Baguio City Veterinary and Agriculture Office. Hindi raw kasi basta-basta ang pagpapalahi sa mga alagang aso. Yung iba naman, parang nag-e-experiment siguro. Parang kumukuha sila ng Shih Tzu, then pinaparis sa malalaking or mas cute na iba. Ang problema nun is meron yung parang malalaki na yung anak. Anya, mahalaga umanong hindi raw magkapamilya ang mga isasalang sa breeding. Magdadala kasi ito ng komplikasyon sa mga supling. Parang puberty ng mga paaso is nasa mga 6 months above. So yung sinasuggest namin is yung second na pag-hit niya dapat nila ipamate. So mas maganda yung second na hit niya, dun nila ipapamate para na-develop na lahat. Pero mas mainam kung pag-aaralang mabuti ang mga breed ng aso. Lynette Iris Paed para sa Luzon Headlines. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Alagang King's Vita Plus, kikita ka na, aasenso ka pa. Susunod, SUV sa Pangasinan nagliyab habang nasa gitna ng kalsada. Yan at iba pang mga balita. Abangan! kontra rubella, tigdas at polio sa May 1 to 31. May dagdag na vitamin A supplementation pa. Alamin ang schedule sa pinakamalapit na health center. Magpapakuna na para sa Healthy Pilipinas. Paalala mula sa DOH. Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong ispray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa-highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Kasama mo sa iyong pag-asenso ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Andito na ang pampabilis sa paglaki at pampabigat ng inyong alagang baboy. Ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement bago, kumpleto at puno ng mga sangkap. Tested and proven, sigurado at epektibo. Mabibili sa mga Agrivet stores. King's Vita Plus Animal Feed Supplement. SUV ang nagliyab sa kahabaan ng Poblacion West sa Calasiao, Pangasinan kaninang umaga. Sanhi ng sunog, inaalam pa. Magbabalita Charles Limon. Sa video na kuha ng isang netizen, makikita ang unti-unting pagbigat ng daloy ng trapiko sa kahabaan ng Poblacion West sa Calasiao, Pangasinan. Pasado alas 10 ng umaga kanina, biglang nagliyab ang isang SUV.
Ang sunog po ay hanggang doon lamang po sa may bandang engine bay o yung pagkabubuksan mo yun po doon sa may makina at kapansin-pansin na ang mga nasunog na parts na sasakyan ay yung mga battery at yung mga kalapit na mga piyesa nito. Lulan nito ang 3 pasahero na mula pa sa San Carlos City. Mabilis naman na rumesponde ang BFP Calasiao para apulahin ang apoy. Wala namang nasugatan sa insidente at agad din itong naapula. Sabi ko na thank you sa mga very thankful kami sa mga BFP Calasiao dahil ang bilis nung respond nila. May paalala naman ang BFP. Dapat ang ating sasakyan ay always well-maintained. Huwag po tayong mag-i-install ng mga substandard na mga piyesa. Dahil ito po yung isa sa mga pinag-cause ng vehicular fire. At ito po ay dapat ipagawa lamang sa mga certified technicians. Hindi pa matiyak ng BFP ang sanhi at danyos ng sunog. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Sa iba pang mga balita, nagsagawa ng inspeksyon ng LTFRB Cordillera sa mga pampublikong sasakyan sa Baguio City. Ilang drivers nakitaan ng paglabag. Narito ang report. Mula nang pumasok ang taon, nakapagtala ng Baguio City ng 119 na aksidenteng kinasasangkutan ng mga pampublikong sasakyan. 85 dito ay mga taxi at 34 naman ang mga PUJ. Karaniwang dahilan ng mga ito ay ang pagpalya ng mga sasakyan. Ito ang rason kaya maaga pa lamang pumwesto na ang mga kawani ng LTFRB car sa kahabaan ng Luacan Road, Baguio City. Lahat ng pampasaherong sasakyan pinara para sa inspeksyon. Isa dito ang jeep ni Denver. Nakitang pudpud na ang isang gulong at may mga kailangan pang isaayos sa kanyang sasakyan. Warning lamang ang ibinigay sa tsuper. Hindi naman yun para malaman yung kulang ng sasakyan para may isaayos. Oo, may isaayos. Binibigyan namin sila ng warning para i-check nila yung mga defectives ng sasakyan nila. Hindi naman po kami basta-basta nagbibigay ng ng ticket. Pwede naman magbibigay din naman kami ng konting konsiderasyon para mabigyan sila ng pagkakataon na i-comply po yun o ayusin kung ano po yung naging violation nila. Tinatatakan muna nila ang mga ORCR ng mga ito bilang patunay na nabigyan na ng pangunahing warning ang mga driver. Sa susunod nilang pagkasita ay maaari na silang mabigyan ng violation ticket. Buhay raw kasi ng mga pasahero ang nakasalalay dito. Safety nila, siyempre. Kung may nangyari sila, namatay yung tao na aksidente. Nasa kanila lang yun kung matigas ang ulo nila. Bukod sa roadworthiness ng sasakyan, responsibilidad din daw ng mga driver na pagsuotin ng seatbelt ang mga pasahero. Important po syempre in case po na may mangyari at least po safe yung mga passengers. Tututok ang LTFRB car sa mga kalsada sa lungsod para sa patuloy na paalala sa publiko. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Samantala, tinututukan ngayon ng ilang grupo ang iodine deficiency sa probinsya ng Benguet. Ito'y matapos madiskubre na karamihan sa mga ginagamit na mga asin sa probinsya ay walang iodine. Ang posibleng panganib na dulot nito alamin kay Charles Limon. 3 buwan ng buntis si Noemi dahil first time maingat siya sa mga kinakain. Kinakabahan kasi ang daming pwedeng mangyari for the 9 months, di ba? So yun, kailangan ko maging healthy hanggang sa routine, sa kinakain, sa lahat, sa stress management. Pero sa pagdalo niya sa isang seminar tungkol sa iodine at thyroid sa Baguio General Hospital, nabahala siya. Pinagdala kasi sila ng asin na gamit nila sa bahay. Sa pagsusuri sa seminar, lumabas na kulang ito sa iodine.
Random yung pagbili namin ng asin. Minsan, yung iodized na may label talaga. Tapos minsan sa palengke. Depende kasi sa availability kung nasan ka na. Ganon. Mahalaga kasi ang iodine sa paggawa ng thyroid. Para sa mga buntis, mahalaga ang iodine sa pagdevelop ng utak ng bata habang nasa sinapupunan pa ito. Particularly in the interconnection of brain cells with one another. So yung alam mo parang may cell ka dito, dapat mag-communicate yung mga cells na yun. Iodine is essential para yung intercellular communication. Otherwise, the chances are baka makunan. Dahil walang hormone the thyroid hormone is essential in delivery. Pag kulang ang iodine, maaaring maapektuhan ang paglaki ng bata. Yung bata will grow up to be kumbaga hindi lang bansot, kung hindi bobo talaga. I mean, that's something that it has to be emphasized. Ipinakita ng grupo ang epekto ng iodine sa utak ng bata. Itong upper panel, ayan ho ang brain natin, iodine sufficient, ibig sabihin sagana sa iodine. Yung lower panel, iodine deficient. Kitang-kita naman ang difference, di ba? Ito napakalago. Ito konting-konti. Sa datos ng Food and Nutrition Institute, 15 probinsya sa bansa ang may kakulangan sa iodine. 100 per microgram ang normal na level ng iodine dapat sa kada litro ng ihi o ang tinatawag na urinary iodine concentration. Sa probinsya ng Benguet, umabot lang sa 84 na microgram ang average na iodine level ang nakita sa mga residente. Kaya upang matulungan ang mga ina na maabot ang normal na iodine level sa Benguet, hatid ng isang grupo ang libreng thyroid testing. Alok rin nila ang pagdetect ng goiter. Don't wait for for the neck to be very obvious dahil pagka ganun na nangyari matindi na ang kwan. Inooperahan na yung mga ganun. Dito, tinitignan ang mga mayroong hypothyroidism at hyperthyroidism sa pamamagitan ng ihi at dugo. Kanina, ipinakita rin nila ang pagkapa kung ang isang tao ay mayroong goiter. Yung mga pinagbubuntis ng mga mother na hypothyroid, may chance magkaroon ng cretinism na tinatawag. Yung cretinism, yung bata hindi nag-develop ng mabuti. Because thyroid is important sa brain maturation. Isa sa mga paraan upang maiwasan ito ay ang paggamit ng iodized salt. Isa sa mga nagsusulong nito ang Philippine Association of Salt Industry. Ayon sa batas ay ipapairal na magkakaroon po ng iodine content na 30 to 70 parts per billion. Yun ay maging sapat. Yun ang maging sapat na pangangailangan na pangatawan natin para matugunan yung iodine deficiency disorder. Magtatagal ang libreng testing hanggang sa katapusan ng Mayo sa Cancer Center ng Baguio General Hospital and Medical Center. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Paano nga ba legal na mapalitan na ang inyong mga pangalan? Ang sagot ihatid ng Ikaw at ang Batas. Marami po tayong email questions about how to change yung kanilang nickname. Some of them are very basic. Yung kanilang nickname nung ni-register are baby ang nakalagay sa kanilang birth certificate. Although pag yung nakalagay baby, that requires only an affidavit. At yung supporting papers like yung baptismal certificate para ma-change yung baby at ilagay yung tunay na first name mo. Under Article 4 of Republic Act 9048, meron silang grounds for the change of first name
or nickname. And yung first name or nickname is ridiculous, tainted with dishonor, or extremely difficult to write or pronounce. Dun sa amin sa Moncada, merong pare na ang first name ay Gago, no? And of course, this is subject to ridicule, kantsaw, bashing siguro. So nagpetition siya yung change of first name, no? Pwedeng maging Gayo actually yung first name or regular name. But this is a ground pag nagiging ridiculous yung first name mo or tainted with dishonor. Pag ang first name mo ay magnanakaw, then that is tainted with dishonor or difficult to write or pronounce, no? Yung mga kaiba-ibang pangalan na mahirap i-pronounce or mahirap isulat. Then another reason for changing a first name or a nickname ay yung continuous habitual use of a name which is not registered. So ang pangalan mo ay ginagamit for your entire life is Edgar, pero ang nakalagay sa birth certificate mo ay Pedro, then you can ask the court to change your first name. Ang third and last ground is to avoid confusion. No? Maraming confusion will arise kung pare-pareho kayo sa pamilya ng first name or nickname. So, ito yung mga grounds. Meron tayong kaso, Republic of the Philippines versus Sally. And ang sabi nila, the Supreme Court, yung change from Dorothy to Lorena is a valid ground for a change, especially for administrative purposes. I-adapt lang yung first name to the school records and documents, passports na existing under her present name. So, what is prohibited here is pag lalaki, gender, and male, at yung pangalan mo sa first name mo is Robert, and you now want to change it into Roberta. So there is a change already from Robert to Roberta. At yung gender ay gusto mong i-change from male to female, that is not allowed under Republic Act 9048. Susunod, kahilingan ng ina natupad ng top-notcher sa May 2023 Dentistry Licensure Examination. Ang kanyang kwento sa pagbabalik ng Luzon Headlines. Sa music ng batang 90s, lahat natin ang imahan. Ang batang 90s guilty, di ka magsisisi, promise. Sa music ng batang 90s. Isa namang katuparan para sa isang ina na maging dentista ang anak matapos itong pumasa at maging top-notcher sa May 2023 Dentistry Licensure Examination. Ang kanilang kwento ihahatid ni Lynette Iris Pat.
pagpalipat-lipat ng kurso hanggang sa huminto noon sa kolehiyo si Nico. Ito'y dahil hindi niya sigurado ang kursong kukunin. Pero imbis na mawalan ng loob, tinupad niya ang pangarap ng ina para sa kanya na maging isang doktor. Dahil dream po niya, ako po ginagawa ko lang yung trabaho ko na nag-aaral. Tapos eventually po na nagustuhan ko po yung kurso hanggang sa trinay ko pong mag-excel. Hindi raw naging madali para sa kanya ang pag-aaral. Dahil napabarkada, hindi rin siya pumapasok sa paaralan. Mahilig talaga ako sa computer games dati mo. Yung mga Dota, ganun po. Tapos after nun, inom, depende po sa takbo ng barkada. Pero muli siyang nagpursige sa pag-aaral nang magsilbi itong drummer sa simbahan. Dito siya nagsimulang magbago. At sa katatapos na May 2023 licensure examination for dentists, top 3 si Nico. Laking pasasalamat ko rin po sa faculty and staff ng UB kasi ang ganda po ng nagawa nilang programa during the pandemic para po makagraduate kami ng yung parang same standard pa rin po ng learning. Malaki rin ang naging ambag ng kanyang paaralan sa kanyang pagkapasa. We give it to our students before they graduate. So after finishing their clinical cases, we ask them to do the dental enhancement program. It's like comprehensive examinations. So yung content ng comprehensive examination na yon, we have both the theoretical, combination lahat ng mga napag-aralan nila, pre-clinically hanggang sa enroll na nila lahat yung mga subjects. Si Nico ay tubong Baguio City at isang inspirasyon ngayon para sa mga kabataan. Lynette Iris Paed para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. Muli, maraming salamat at magandang araw sa ating lahat. Happy weekend!